Have a nice day mga ka-apple of my eyes. It's your mom, She Apple again, and welcome back to my channel. For this video, I'm going to cook pasta carbonara. So please keep on watching and watch my video until the end. Thank you so much. Meanwhile, while we're waiting to boil the water, we will cut the bacon into bits. And then we will fry it into non-sticky pan, and no need to put oil because later on the bacon will produce some oils, and then we will wait until the bacon becomes crispy. So now it's boiling. We will add 1 teaspoon of salt and 1 teaspoon of cooking oil. And then we will cook the pasta. So ayan po, pagkalagay natin ng spaghetti noodles ay huwag nating babaliin, hintayin lang nating lumambot, saka natin idiin hanggang sa malubog yung noodles, para maging maganda yung ating pagluto, hindi siya putol-putol. At habang pinakukuluan natin yung pasta or yung spaghetti noodles, ay kailangang niluluto na rin natin yung bacon hanggat hindi siya nagiging crispy. Ayan, dahil malapit nang maging crispy ang ating bacon at hindi pa naluluto yung ating spaghetti noodles or ang ating pasta, i-prepare na rin natin yung iba pang mga ingredients. Ito po, naglagay din ako ng spam or yung ham na nakalata, pandagdag sa sahog. Pero it's up to you guys kung gusto niyo ng ganito, spam or yung ham na talagang pinapalaman sa tinapay, or yung chicken meat or ground beef. So it's up to you guys. It's your choice. Ayan, naluluto na yung ating bacon at ang pasta. At habang hindi pa rin luto yung spaghetti noodles, ay atin munang i-prepare itong mushroom button. Hiwain natin ng maninipis at pandagdag sa ating carbonara para gumanda at may decoration ng mga gulay-gulay. Ganon. At syempre, nakalimutan kong i-film yung paghiwa ko ng kalahating sibuyas or yung onion na kulay pula, pwede ring puti. Hihiwain din natin siya ng maliliit or as in talagang maliit na maliit, parang ganoon sa bacon. At syempre, mag-grate na rin tayo ng cheese. Mga 1 cup of grated cheese. Kailangan din natin ng carbonara sauce, or kung wala naman kayong Campbells na carbonara sauce, ay kailangan niyo ng Nestle cream at evaporated milk. Pero naglagay pa rin ako dyan ng Nestle cream kasi malabnaw siya. So, ito yung mga ingredients. Ayan yung sibuyas. Nilagay ko na pala sa bacon.
dahil luto na siya. Bali, isinantabi ko lang kanina yung bacon dahil luto na nga. At ngayon ay gigisa na natin yung sibuyas muna. After nating maigisa ng mabuti yung sibuyas, ay isunod na natin yung mushroom button na hiniwa natin kanina. And then, inilagay ko na rin yung Campbells Carbonara sauce. Siyempre, dahil sobrang lapot niya, ay lalagyan natin ng kaunting tubig. Next ay inilagay ko na rin yung nahiwang spam. Ayan, dahil medyo malabnaw nga siya, kaya nagdagdag ako ng 1 pouch na Nestle cream. Lastly ay ilagay na natin yung grated cheese para lalong lumasa at sumarap.
ihalo lang natin siyang mabuti hanggang sa matunaw yung cheese at kumapit ng husto sa sauce. And then, dahil napadami yung paggawa ko ng sauce at kakaunti lamang pala yung naluto ko na pasta noodles, dahil ako lang naman ang kakain, ay binawasan ko itong sauce. Kumbaga ay hinati ko siya. And then later on, ay gagawa uli ako ng pagluluto uli ako ng noodles para kakainin ko uli next day. Ayan, dahil sa tansya ko ay eksaktong-eksakto na yung sauce niya, ay ilagay na natin agad-agad yung pasta noodles. I-mix natin mabuti and then, tapos na! Yes! Pwede na natin kainin and then after natin maihalong mabuti ay transfer natin sa plate and then ay pwede rin tayong maglagay uli ng grated cheese sa ibabaw. So, sa mga bago po dyan na nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ni Ma'am She Apple, please kindly hit the subscribe button there and the bell icon as well para lagi kang ma-notify every time na mag-upload ng mga bagong videos si Ma'am She Apple. Thank you so much! Alright, dahil luto na yung ating carbonara, ay sprinkle natin yung nahiwang mga parsley pang pabango. Pero it's only an option kung mayroon lang naman kayo. Kung wala, it's okay. And yes, finally it's done and it's melting my mouth while cooking this dish. I-transfer na natin agad-agad sa plate at nang makapag-umpisa na tayong kumain, di ba? So, if you like this video or this cooking vlog, kindly give me a huge thumbs up and thank you so much for watching. Until then, see you soon on my next vlog. I love you all. God bless you all. Mwah, mwah.